this is what you call subscriber campaign to the next level 99. Yo, what is up YouTube? I'm back with another vlog. And of course, I'm back with the balloon. As you all know, pinrank ko yung pinsan ko. And also, ito ang ginamit ko para sa mga magic thing ko nung last vlog ko. This balloon will disappear. Watch. 3, 2, 1. And today, I'm about to prank my friends. Ayan sila. Tignan natin kung anong ginagawa nila. Ayan sila. Let's see anong ginagawa nila. Oh, they're watching the vlog! So sweet, yo. Supportive. Watch. Like and subscribe! That is the best way to start your day, bro. And of course, guys, if you are new in this channel, this is your boy Bon Ordoña, and welcome to another vlog. And of course, guys, if you are not yet subscribed, then you better smack that subscribe button. Oh, nakikita niyo yun? Nabasag yung screen, no? Hala! Oh, ayusin natin, no? Suntukin mo, mabasag yung screen. Too soft. Isa ba? Suntukin mo. Wait lang! Kabahan si Manny Pacquiao! Dito lang, mag-screen, ha? And as you all know, kaya nga ako nandito because I will be the best college YouTuber in the platform. So join the movement, bro! Join the family! And alam ko naman, nakikita nyo yung title ko ngayon. Kaya sisimulan na natin sa kanila, sa mga friends ko, kung nakasubscribe na ba sila. Kung nakasubscribe na ba? Are you subscribed? So, let's proceed na sa thing na gagawin ko for today. But first, syempre, kasama ko yung squad ngayon. What's up, bro? What's up? Sila yung tutulong sa akin gumawa itong thing na gagawin namin ngayon. So, ito, let me explain kung ano bang gagawin namin for today. Ito nga, yung bibigay ko, it's a bunch of Bon Ordoña. Like and subscribe, always plug. Parang ano to, bro? Parang, lagi ko ang pinaplug yung channel ko. Yan, lagi ko pinaplug yan. I just want to plug my channel at Bon Ordoña. Like and subscribe, always plug. Always plug. Yan, so parang naisip ko lang, pre, na parang bakit hindi ko kaya i-plug yung channel ko to the next level, pre. Parang ang nangangampanya dyan, bro, ah. Ang tawag dito, ano kayong tawag dito sa thing na to? Campaign. This is hashtag Subscriber campaign. Pwede, no? This is what you call subscriber campaign to the next level 99. So guys, sabi ko sa inyo, if you're not yet subscribed, smack that subscribe button because it's about to go down. So, the squad is ready, bro. Pakita nyo yung mga ano nyo. Ayan na. Bon Ordoña, like and subscribe to the next level. Bro, bigyan mo na sila. Ano ba yan? Bigyan nyo na sila. Please, flyers po. Flyers yan. Ayan. Like and subscribe at Bon Ordoña. Always vlog. And friends, sila. Hi. Flyers lang po pala. Tutulungan nyo yung mga estudyante dito sa Kuya Bon! Pangarap po nitong mapansin sa vlog niya. Ay, nakasubscribe na Kuya Bon. Pahag daw po. Ay, para sa inyo pala. Like and subscribe. Hi! Hindi ka sabi na bad day ba? Kapag meron ka ng masamang araw na manood lang kayo ng vlog na napakaganda ng vlog na like and subscribe. Nice bro. That's what I'm talking about, bro. Masamang araw na manood lang kayo ng vlog. Hindi maganda yung araw nyo. Fact! Ay, sabi na bad day. Ay, flyers na ito. Maganda yung araw mo kapag pinanood mo yan. Open-minded ka ba?
Oo, parang ganito to eh. Hi, open-minded ka ba? Ito, manood ka na. Magandang araw. Open-minded ba kayo? Open-minded. May credit card ka na ba? Kapag medyo masama yung araw nyo, panoorin nyo na magiging maganda yung araw nyo. Fact bro! Open-minded ba kayo? Ano lang naman to? YouTube channel. Kapag malungkot ka, magiging masaya ka. Paano magawa ko? Pinanood mo to. Ito oh, manood mo na siya. Next one. Napakagaling na YouTuber nun, di ba? Napakagaling, di ba? This is what you call happiness in a paper, bro. This is right. Hoy, sopan. Yan, kapag pinanood mo yan, magiging maganda yung araw mo. Yun lang. Okay. Have a good day. Hindi, para sa inyo lang to. Kapag pinanood yung channel niya, magiging maganda yung araw mo. Promise. Promise yan. Nanonood ako ng vlog. Ito ba? Wala! Ito para sa ito, ano to, happiness in a paper. Kapag nanonood ka ng, fan ako ng mga vlog na yun. Di ba nga nag-notice na ako sa'yo? Oo nga pala, shoutout. Oy, check nyo yung channel niya na. Oo naman. Thank you, bye-bye. Nice idea. Oh, ito, speaking of. Alabas kami. Hindi, tuluyan na kayo. Flashback, nabigyan ko na sila. 2, 1. Like and subscribe! Always vlog. Kasi pagkapunta ko dito, una pa lang sila na agad yung binigyan ko. Anong course nyo? Criminology! Pinaanin mo lang kami! It's time para magdikit naman tayo. Let's go, bro. YOLOOO! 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 So kahit pasayan, pre, this is the next level, bro. What the Campaigning fuck? to the next level, bro. Ready na, lagay mo na doon. Bro, that's savage, bro. That's... Run. Shh. Oh, shit. What the fuck? Peace the fuck, man? Run. Actually, bro, marami pa tayong ano eh. May mga siguro 20 pieces pa to na papel. No? Happiness in a paper. Ano kayong pwedeng gawin dito? Saan tingin mo? Phil? Bro, I dare you. Sa prof, bigay mo yan. No way, pre. Hindi nga. I dare you, bro. I dare you. Pero wala tumataan ng mga proof, pre. Bro, parang meron na ata ako nakita dito, pro eh. Ayos na! Bro. Kailangan natin siya bigyan. Let's go. Let's go. Ay, ma'am. Ma'am, may bibigyan na po ako. Totoo ba yan? Hi, ma'am. Ma'am, I just want to add my child. It's okay, bro. Last prof na bibigyan natin ito. Let's go. Katungin natin ito. Actually, sir, Run. Yo, finally done sa campaign stuff. Again, thank you ulit sa mga kaibigan ko. Shoutout sa inyo, Godfrey, David. Thank you so much, Brad. And nandito na ako sa klase ko. Ayan, and wala naman kaming ginagawa. Pero ang problema ko is marami pa akong natitirang mga ibibigay. So naisip ko, since meron pa naman ako, and wala naman kaming ginagawa ngayon. Ayan, ayun yung proof ko. Ididikit ko na lang muna to sa board namin dyan. Shh! Let's go! Best way to plug your channel with your professors, bro.
Shoutout sa'yo, Sir Hebron, if you're watching this. Make sure you guys already smack that subscribe button and join the movement, join the family. Always plug, like and subscribe. Syempre, kailangan nyo rin malaman to na bakit ako ganun sa mga professor ko? Am I being rude ba? Hindi, kasi lahat ng mga binigyan kong flyers na yun ng mga professor ko is lahat yon mga ka-close ko and they're watching the vlog. It means they know the game, bro. So, kakatapos lang rin ang klase namin. And meron pa akong natitirang like and subscribe na flyers dito. Sa inyo na to. Please, have a good day. Oh my God, Bonor doon yan. Alay ko pala yun. Ito pala si Bonor doon yan. Sobrang idol ko din yun. So, pauwi na rin kami. Kakatapos na ng class namin. So, what's next? Oh, yo, back at the crib. And nandito ako ngayon. Sama si Mami, nagdi-dinner lang kami. Hi, Mi. Say hi to the vlog muna. As you all know, hashtag salty. So guys, sobrang random lang nung araw natin. Parang namigay lang ako ng mga flyers. Kasi nga may balak ko ang gawin sa school ko, mga next na content. So kailangan ko ng mga participants. Kaya pinapasubscribe ko sila sa channel ko. Maybe we'll talk about that maybe next week or sooner. Kung ano yung mga plano ko na yun, no? And anyway guys, today's post certification shoutout goes to Darlene Abode. Hi Darlene Abode, thank you for turning on my post notification on. And alam ko taga New Era ka lang rin and sana makita rin kita around sa school. And of course guys, if you want a post notification shoutout, all you have to do is turn on my post notification here and just comment down when you are done. Again guys, thank you for watching. Make sure you guys already smack that subscribe button kasi nga tayo magiging pinakamagaling na college YouTuber in the platform, bro. Kaya join the movement, join the family, be part of my journey, and sana bumalik kayo for the next vlog because I'm about to kill the game, fam. Peace. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my